sa mga pato natin. Medyo malalaki na guys, kaso hindi pa to pwedeng ibaba. Ang napakabilis niyang kumapit kung meron man din. So sa ngayon wala na talaga. Mama, please naman. Ay nako, day. Libay, day. Guys, kunin ko na lang talaga to guys para hindi na makuha ng ibang hayop din. Ay wala pang linis. So, kailangan natin itong i-disinfect at the same time. Linisin natin. Ano nangyayari? Parang nanuyo siya, guys. Ayan, oh. Nag-flatten, tapos nanuyo. Hi, guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed, guys, please do consider subscribing, like our video, and share to your friends. We also have, guys, our Facebook page at ang aming TikTok account, guys. Please, pakifollow na lang kami doon. Anyway, guys, today is August 2. And napaka-sunny kaninang umaga pala. Hapon na ngayon guys. And yan, as usual, nandito na naman tayo ngayon sa ating mga alagang manok. Kaninang umaga ay doon ako sa mga kambing. And today, or as of the moment, ay dito naman tayo sa ating mga alagang manok. So, duties and responsibilities talaga guys kapag may mga alagang hayop. So anyway guys, ngayon ay lilinisin ko nga pala yung pinaglimliman ng mga ilang manok natin or inahin natin in our previous video. Kasi kailangan na yung alisin guys or kailangan talaga siyang iligpit at nang sa gayon ay mawala na talaga totally yung mga hanep. Though namatay na sila guys and hindi na talaga yun mabubuhay pa kasi nga the same thing na meron pa yung gamot or nandun pa din yung gamot kaya imposible talaga na mabubuhay pa yon. But anyway, ayun nga, samahan nyo ako guys sa ating journey in this video kung ano nga ba yung mangyayari. Isa na yun guys, yung paglilinis talaga kasi kailangan na kailangan yon sa ngayon. So nga pala guys, yung mga alaga natin ay nakakain na. So yung iba ay nagliliwaliw na at the same time. And ayan, tamang pahinga na yung mga alaga kasi nga hapon na. And yung iba ayan, nakatingin pa rin. Kahit pa paano sa atin kasi bago lang tayo nagpakain sa kanila. So ayun guys, samahan nyo ako in this video. At nang matapos din tayo kaagad kasi baka abutan tayo ng gabi. Ayan, ay kakatapos lang kumain din. Maging yung mga pato guys, ayan na. Ayan sila sa kanilang mga respective places. Yung iba ay kumakain din ng damo. Siguro pang himagas nila, ayun. Ayun si Jurassic guys, nasa ilalim ng kanyang patugan. And ito yung mga ilang block natin dito. Nakapaligid din siya kay ating Apollo. So ayan, so si partner guys, kakarating lang. Nagpunta yan sa mga baka namin para i-settle na. Or I mean, i-finalize na yung kanilang mga tali. Kasi nga, paggabi na rin. So ayan yung mga block natin. Ayan. Ito naman guys, update sa mga pato natin. Medyo malalaki na guys, kaso hindi pa to pwedeng ibaba. Yes, Raptor, please. Mag-ano ka muna, mag-quiet. Anyway, ayun guys, hindi pa to pwedeng ibaba kasi nga ayan, maliliit pa din. So sa ngayon hindi pa talaga po pwede. May chance pa tong madukot ng mga uwak. Siguro guys, mga 2 to 3 weeks more, pwede na tong ibaba natin. Ayan, ang cute na. Pag mag-change na yan, once mag-change na yan ng feathers sa kanilang wings or yung may pakpak na yan sila guys na solid, pwede na yan natin yang pakawalan. Si partner guys, kinuhanan si Doy kasi. Ang ingay-ingay. Doy, mag-shut up ka muna, Doy. Huwag mag-ingay muna, Bi. Grabe, uy, mag-vlog man tayo. Ha? Please behave. Kanina guys, sinama ko pala to siya sa dun sa may pinastol ko ng mga kambing, dun sa kabila. Na mga alaga nating kambing. Sinama ko yan. Kaso ang gulo-gulo. Puno ng tama yung gilid natin kasi nga puro laro din siya. Ayan guys, oh, kinuha na ni partner. Yan yung gusto niya, di ba? Sabik na sabik. Doy, sabik na sabik yan. Oh. Kanina kasi puro laro siya. Nagsama dun sa kabila. Sinama ko siya para hindi siya maburyo. Kaso, ganun pa rin ang ginawa. Ako na yung ginawang punching bag niya. So, ayan yung gusto niya guys, yung batilis, tsaka yung ito, bungalon, or bungalong, ayan. Yan yung kinakain niya. Ayan, di ba? See? Nag-ano na siya. Di na siya nag-ingay, kasi alam niya may pagkain siya, ang dami-dami pagkain. Ito na nga pala yung may mga bunhok guys, and kung nakikita nyo, wala na, patay na lahat, oh. Di ba? Lahat ng bunhok or hanip ay wala na, patay na, dedo na silang lahat guys. Yan. So, linisin na natin to kasi di na yun babalik yung nanay dito. So, hindi talaga nag-succeed yung dito na limliman. Tingnan natin yung block next time around kung okay na ba yun. So, eto guys, ang gawin natin dito is baklasin na muna at nang
totally wala na to dito para hindi na rin bumalik dito in case na may mag-itlog ulit. So sa ngayon wala na talaga guys. Tapos ang baho nung medisina or yung gamot na nilagay natin ay nandyan pa rin. So eto, i-remove na muna natin to guys. Ayan oh, sana kung meron, talagang napakabilis niyang kumapit kung meron man din. So sa ngayon wala na talaga. So mas mainam din guys kahit na maglinis tayo, nalagyan na muna natin ng 785 bago kunin lahat para hindi tayo mangate. Kasi kapag hindi natin kinuha, for sure tayo yung mga ngate. Etong mga itlog, wala na to. Pero kung gagawin to or ilalaga to, may iba kumakain nito. Eto, nakita ko ng close up. Nung nakaraan, kung nakita nyo yung previous video ko, ang dami talaga. So sa ngayon ayan na. O diba? Nung nakaraan guys, ang daming gumagapang sa karton na to. So sa ngayon wala na. So thankful din tayo sa gamot na ating ginamit. Guys, at sa di inaasahang pagkakataon, merong nagpalit sa pwesto niya. Yung naglimlim na inahin natin. Mama, please naman. Ay, naku, day! O, diba? Kunin ko na lang talaga to guys para hindi na makuha ng ibang hayop din. Kapag natuntun to ng mga ibang inahin, baka masanay sila sa itlog. At itatapon ko muna to guys. So ayan na guys, kinuha ko na yung mga itlog tsaka tinapon ko. Tapos ito naman ang mga nandito na. So itinaas ko muna lahat. At nang wala talagang ibang sagabal dito. Ayan. So sa susunod na mga videos natin, lalagyan natin to ng pugaran. So ito sa ngayon ay wala pang linis. So, kailangan natin itong i-disinfect at the same time, linisin natin. Guys, ayan na nga pala yung mga ano guys, o hanep or bunhok. Ito. So, ayan ang nangyayari. Parang nanuyo siya guys. Ayan o. Nag-flatten tapos nanuyo. Yan. Yan yung nangyari sa kanila. Diba, hinahawakan ko pa. Kasi nga, wala na yan guys. Patay na yan. O. Ito, ang dami dito. Ayan. Yung sa mga sako, wala na rin guys. Ayan oh. Ayan, namamatay na silang lahat. Ayan na oh. Diba? Yan yung mga kuto ng ating alagang manok. Ayan. So, napakakawawa sa mga pitan nila guys. Ayan, madaming ganyan. I-check na akong talaga naman ding ang kati-kati niyan. So, ayan, ito ang laki-laki pa. Diba? O, ayan oh. Naku! So, ayan na yung mga nangyari sa bunhok guys. Ayan, namatay na silang lahat. Gamit yung ating produkto na 785. Nga pala guys, may share ako sa inyo kung ano nga ba yung mas maganda sa mga manok natin para mas maging mabigat. So, ayan guys, nandito nga pala tayo sa inahin natin na may 3 anak. So, ayan na nga pala yung mga itsura nila sa ngayon. And malaki na rin yung ating isang stag, ayun. So sa ngayon guys, alam niyo naman naka-wet feeding sila. So, nung una ay naka-dry feeding sila guys, but later on, nag-transition kami into wet feeding. Kaya ganyan yung mga itsura nung kanilang pakainan. Tsaka at the same time, nagagay din ako ng kahit konting tubig. So, etong 3 ay halos pagkain yan lahat. Tapos, yung isa naman ay tubig. For today's video nga pala, na-share ko sa inyo, isa sa pinakamainam din kung gusto nyo mas maging mabigat yung ating mga alaga aside sa pagbibigay ng vitamins na injectable or oral, isa sa pinakamaganda din ang pagwe-wet feeding guys. Disclaimer guys, ito po ay base lang sa naging experience namin sa pagmamanok namin. So ayun guys, noon na nag-dry feeding kami, though mabigat naman talaga guys kapag shamu, ganoon naman talaga. Mas nagbibigay lang talaga ng bigat kapag naka-wet feeding. Kasi nga, maging sa mga alagang baboy namin guys ay ganun rin. Iba pa rin talaga kapag naka-wet feeding compare sa naka-dry feeding. So yun na nga guys, may mga ilang hayop kasi tayo na hindi talaga totally mahilig sa tubig. So maging sa baboy guys or sa manok, sa experience namin ganun talaga, may mga ilang hayop tayo na mahilig sa tubig. Yung ilan naman talaga ay hindi talaga sila matubig. So, by way of wet feeding, talagang meron ng kasamang tubig yung ating pinapakain sa kanila. So kahit na hindi na siya uminom ng tubig ay okay lang guys kasi nga wet feeding yung ating binibigay sa kanya. Yung tubig talaga guys ang isa din sa nagpapabigat
ng mga laman ng ating mga alaga. So disclaimer guys, nakadepende pa rin yan sa inyo kung gagawin nyo or susubukan nyo yung aming ginagawa dito sa aming yard at nang sa gayon ay mas maging mabigat yung ating mga alaga sa ating yard. So yun na nga guys, yung aming experience regarding sa wet feeding versus dry feeding, kung ano ba ang mas magiging maganda para ang ating mga alaga ay mas maging mabigat. So yun guys, mag-shoutout tayo for today. Shoutout nga pala kay Ma'am Maria Princess Cabardo. Shoutout din kay Vance Mix Vlog. Kay Sir Anthony Diheto from Jensan. Also to Sir Rashid Palapan from Davao Occidental. So ayun guys, yun lang muna yung ating munting video for today. And at least man lang guys, may na-share ako at natutunan kayo in this video. Again guys, depende sa inyo kung susubukan nyo yung mga pamamaraan namin dito sa aming yard. Ayun lang muna sa ngayon guys. Anyway guys, if you haven't subscribed, please do consider subscribing, like our video, and share to your friends. Don't forget guys, like our page on Facebook. Also guys, please do follow our TikTok account. Stay safe everybody. Alagaan natin yung ating mga alaga kasi nga tag-ulan na naman. Or mas magdoble ingat tayo para sa kanila. Ayun lang guys, thank you for watching. Until next vlog, goodbye guys! Date sa mga pato natin. Medyo malalaki na guys, kaso hindi pa to pwedeng ibaba. Yung napakabilis niyang kumapit kung meron man din. So sa ngayon wala na talaga. Mama, please naman. Ay nako, day! Libay, day, day! Guys, kunin ko na lang talaga to guys para hindi na makuha ng ibang hayop din. Ay, wala pang linis. So, kailangan natin itong i-disinfect at the same time. Linisin natin. Ano nangyayari? Parang nanuyo siya, guys. Ayan, oh. Nag-flatten, tapos nanuyo.